Nimbang nga oras di manen papagaya. Sabali manen apakasaritaan, pakidasaran dagiti naduduma apagdang iti bilang. Engkam tinalwan. Ay nawa. Ketita, adtuyan ti sabali manen apakasaritaan engkam pinalwan. Checkmate! Ito'y drama tayo. Ay na wow! Nagpintas ba tayo yun? Mama! Ay, nagpintasan. Lakay, mga yan! Ay, mabait lang. Bakit? Kinakman pa lang tayo. Ano dito? Ganito mamat? Sana yung bakit? Baka madadati. Gwapo kita no kita. Nagmayat ka na kasi kantalaan. Sana yung bakit yung maminsan to? Ay, isat ko man pa yung manday ko. Ano, di pagbang makatat? Awan, bay amay. Anya nga di sidaan bakit? Madabang madok ka, ginatang kultay. Ay, naimas. Intang garudan bakit mabisin na ka? Pasnak ang mga anyan. Rumarak man. Ay, mapanak ni Siro. Ke mansan kita. Incukot ko sa pangkaw. Ay, icat ko man. Sampai nag-replay. Orayat. Ay, i-replay. Nagbayag ka magtan at chat. Chaton. Orayat. Awang kunanya ba? Ay, jamagag man. Anya at tiunub obram. Magyamakan o sa usawer. Mayat. At sawer wing nagdigos. Jamagag. At sawer ka wing nagdigos. Agdigos ka na ako. Ay. Agbibid ko tayan. Ay, manchego. Baka mangag na dahil bakit ka. Umatayo ang pagsita. Katong kumanday ko. Pananamtay nga nakakayanan. Ay, nalpas na nga rin. Rimaran. Napanandang araw ko na ganyan. Makamulit. Uy, angkel. Addan sa maninti kacachat man Ay, awan dayaw. Nyakaw. Isuk-sukat man sa mat di bakat man. Ay, mag-ibat. Alangan isukat ko na pintas di bakat ka. Kinanta man dito kacachat mo? Ay, awan. Kwa dito. May papan iti kwati trabaho may. Anya nga trabaho? Ay, may papan iti kwa. Iti magsasaka kunada. JC ay JC kunada. Panawang ka pa ngarutang kan. Tama panak manda kumpare. Ay sige. Baca kayak amat kanan ko. Baka ipulong dan kupa kini bakit kau. Yang runa sa tagran no makaungar. Bakit makurog kan rabi Maturog ka lang ka na lakay. Ayun nakalatan maturog ng bagata. Iyak man maturog na ko. Katurog tayo ako. Mamit naman ito kagak man cellphone na.
ang damat di password na. Ay, sana mabal na. Loko talaga ang gana. Ay, bakit? Ang susugod ka magkanagluto. Apa yan? Pula ka tirabela kay. Apa? Anya nagpuyat yung sirabi ay bakit? Saan ka malukran ta cellphone mo? Ang password na. Apa bakit? Hindi ko makita. Kitak no sino kay kakatat mo. Katatong gramang manta. Ay na bakit? Oo, hindi jay. Kwame lang jay. Si May. May papanggit trabaho. Ay, kasi ka dala kay. Ano, sa kapang man magluto makatulong ka. Ay na bakit? Ay sak man lang magluto. Hindi amang naglagay. Matulong ako. Ay, matulog mo ito sa kusina. Ay, gugugok man tayo pang kwarta. Ay, nay, bakit? Nakaring ka magkayaman. Wala kay. Masitulog ka. Ay, kasjay. Ay, ang yaman pa pala kata, bakit? Mapanak mati birthday man kanya kumpare. Pa pa naman ang kaya ng gigam. Ang mumutin, bakit? Wala pa lubusang kangaroy. Ay, ang yaman bakit? Nasimpit sa butan. Sanak na nasingbat mo ang dahil masukta na ka sa balay. Kamating katibo ng kitang. Ay, ang yakamot niya bakit? Ay, nakumpayan. Ay, tabanan surukak man sinalimot. Tingalak-lakayan. Ay, mapanak magtan. Sama na pala na kumpara na. Ay, mabait lang man ka. Dumanggak no, datuso na. Ay, kayang. Ato na kumpara yun. Ay, awan kikay. Napanji kwa di beer house ko na. Ay, beer house. Why, napanji beer house ko na pati dinamag ka. Ay, mabait lang mata surukak. Ay, apa ayak? Ay, awan. Ay, mapan ko man surukak. Hindi tagalak-lakan. Panawang ka pa yung kayang. Ito nga yung baraw siya na pananaday kong lakdakan. Tamaman ka. Ay, adadan sa mga ng sikwa. Kaya nga babae, hindi katatkat na. Ay, isugay ang gaya nga lumiliwan na. Mabit lang man, tumapanak man kayo. Ay, mapanak ka. Sino dito nga babae? Sino dito nga bakat? Babe. Ay, dito iti bagbagak nga katulong di ba yan nanabasang? Sanak man na awagan tigayat sa kahit man ta. Tapos ang kakat pa. Ayun, sino ka kali? Sa asawa na. Ha? Sika? Aray ka, tinabasak magbag. Sanak na awagan timig. Tanawan ka. Nalapkwan na ka.
Ay, pasensya ka na. Bakit? Apa gamin dumanong ka dito? Bagan dyan pare, pinapang ka dito Firdaus. Ay, babe, sumuro na kang ka. Nakadayo? May kaman dito lagi. Gawag kang tawag ka diba? Saan nakagulog na ba? Ay, bakit? Sorry. Sangkut-kut ulitin na dahil bakit? Sorry, natangan si ima kong nagjup-jupan. Uy, sampay dagan. Uli sampay. Ay, saanan bakit? Ay, sinan. Bakit? Matangan si ima kong nadelibro na. Ay, Unggo namlet. Ay, uli sampay. saanan ko dakwit bakit? Please, makaaya ka na. Ay, kasak na. Nagpakawan ka. At nagpakawanyak mo dyan kay bakit? Sorry. Nagsiyam lang ako kasi. Yung limit mo pa dito. Makaramang kan. Tiganong. Ay, amam ka di makagdanaw. Kahit mo ka dito, danugan ka. Ay, saan yan bakit? Ay, sorry. Ay, sorry bakit? Titahan, ti papagayan, ti nagpatinggan manen, ti may isa manen napakasaritahan ngayon kam tinalwa. Ay nawaw! Surat, ken direksyon, ni Ninyo Pasin, musical scoring, Jimmy Gordon. Ay nawaw!